kapilya ni San Rafael Arcangel ng Dalagitan. Viva San Antonio! Viva! Viva San Antonio! Viva! Viva San Antonio! Viva! Maraming salamat po. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo at ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumainyong lahat. At sumainyo rin. Ipanalangin mo kami, pinagpalang San Antonio de Padua. Nang kami maging dapat pakinabang sa mga pangako ni Hesukristo. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kinalulugdan mo ang iyong panig si San Antonio de Padua dahil sa malalim na pagmamahal sa iyong dakilang pangalan. Sa banal na kasulatan at pagmamalasakit sa mga dukha. Dahil sa taglay niyang kabanalan, ang banal na sanggol na si Jesus ay nagpakitang nakakalong sa kanyang mga bisig habang binabasa niya ang banal na kasulatan. Naging bantog ang kanyang pangalan dahil sa mga himalang nangyayari. Bunga ng kanyang panalangin na agad mong pinakinggan. Kami po ay nagsusumamo sa inyo, aming Ama, na sa tulong din ni San Antonio de Padua ay pakinggan mo ang aming mga kahilingan. Tahimik po natin ngayong lahat ang kahilingan natin para sa ating sarili, para sa ating mga mahal sa buhay, para sa ating pamilya at sa buong bayan. Ang bawat biyaya na natanggap namin sa tulong at panalangin ni San Antonio de Padua ay magpasiganawa sa aming puso na lagi kang mahalin at paglingkuran sa aming kapwa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, papasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama,
sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kamara nung sa unang-una, ngayon, magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. San Antonio de Padua, Ipanalangin mo kami. sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan po ng Sambayanan at ng Parokya ni San Pellegrino, lubos ang aming pagpapasalamat na dinalaw kami sa isa sa pinakadakila na santo, si San Antonio de Padua. Hiling namin na nawa kung paano niya tinulungan ang napakaraming mga tao sa mga imposibleng sitwasyon. Sana tulungan niya rin si San Pellegrino sa aming tinatahak ngayon bilang isang sambayanan, bilang isang parokya. Kaya napakapalad ninyo, meron kayo San Antonio na nangangalaga sa inyo, at alam nyo kanyang bitbit palagi ay si Jesus. Hindi kayo maliligaw dahil si San Antonio, ang tanging hangarin ay padala ang sambayanan kay Jesus. Kaya binabati ko po kayo sa inyong pagdiriwang ng inyong taon ng jubileo. Kaya palakpakan natin ang Diyos na nagumabay sa inyo sa loob ng 50 taon. At ipanalangin nyo rin ang lahat ng mga pari na dumaan upang paglingkuran ng inyong sambayanan. Sumayin nyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Pagpalain tayong lahat ng makapangyarihan, tapat at maasahan na Diyos, sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Muli po, maraming salamat sa inyong pagdala kay San Antonio de Padua dito sa aming parokya. ¡Viva San Antonio! ¡Viva! ¡Viva San Antonio! ¡Viva! Sa ngalan po ng ating Hermano Mayor, Vice Mayor Rene Rosit, at ng ating Kura Paroko, Reverendo Padre Gilberto Urubio, kami po ang nagpapasalamat sa parokya ni San Pellegrino Las Yossi, sa pangunguna po ng kanilang Kura Paroko, Reverendo Padre Hector Arellano, sa mainit na pagtanggap sa ating minamahal na patron, San Antonio de Padua. Viva San Antonio de Padua! Viva! Viva San Antonio de Padua! Viva! Viva San Antonio de Padua! Viva! Viva San Pellegrino Las Yossi! Viva! Viva San Pellegrino Las Yossi! Viva! Viva San Pellegrino Las Yossi! Viva! Maraming salamat po. Ipanalangin ko kayo, pinagpalang San Antonio de Padua. Na kami maging dapat makinabang sa mga pangako ni Jesucristong Panginoon. Manalangin tayo. Amang mapagmahal, kinalugdan mo ang iyong paring si San Antonio de Padua dahil sa malalim na pagmamahal sa iyong dakilang pangalan, sa banal na kasulatan at pagmamansapit sa mga dukha. Dahil sa taglay niyang kabanalan, ang banal na sanggol na si Jesus ay nagpakitang nakakalong sa kanyang mga bisig habang binabasa niya ang banal na kasulatan. Naging bantog ang kanyang pangalan dahil sa mga himalang nangyayari. Bunga ng kanyang panalangin na agad mong pinakikinggan. Kami po ay nagsusumamo sa inyo, aming Ama, na sa tulong din ni San Antonio de Padua ay pakinggan mo po ang aming mga kahilingan. Ang bawat biyayang natatanggap namin sa tulong ng panalangin ni San Antonio ay magpasigla nawa sa aming puso na lagi kang mahalin at paglingkuran sa aming kapwa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan po ng ating Hermano Mayor, Vice Mayor Rene Rosit, ang ating pong Kura Paroko, Reverendo Padre Gilberto Urubio, kami po ay lubos na nagpapasalamat sa mainit na pagtanggap ng parokya ni San Pedro Apostol sa pangunguna po ng kanilang Kura Paroko, Reverendo Padre Francis Pranin.
Viva San Antonio de Padua! Viva! Viva San Antonio de Padua! Viva! Viva San Antonio de Padua! Viva! Viva San Pedro Apostol! Viva! Viva San Pedro Apostol! Viva! Viva San Pedro Apostol! Viva! Maraming salamat po. Manalangin tayo. Ama namin mapagmahal, pinalugdan mo ang iyong pangin San Antonio de Padua dahil sa malalim na pagmamahal sa iyong dakilang pangalan, sa banal na kasulatan at pagmamalasakit sa mga dukha. Dahil sa kanyang kabangalan ng banal na Santo na San Jesus ay napakita at nakakawin sa kanyang mga isip. Habang binabasa niya ang banal na kasulatan, nag-ibantot ang kanyang pangalan dahil sa mga nangyari ng kanyang panalangin na agad mong pinakitad. Kami po ay nagsusumamo sa tulong aming Ama na sa tulong sa Antonio de Padua ay pakinggan mo ang aming mga kahilingan. Ang bawat biyayang natanggap namin sa tulong at panalangin ni San Antonio de Padua ay magpasigla nawa sa aming puso na lagi kang mahalin at patutunan sa aming kapwa. Hinihiling namin ito sa pamagitan ni Yesu Cristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kanyan mo, sundin ang loob sa lupa, para ng sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipaintulog sa tukso at ialiya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Walhati sa Ama, sa Anak, at Espiritu Santo. Kapara nung sa unang-una, ngayon magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. San Antonio de Padua, Ipanalangin mo kami. sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan po ng ating Cura Paroko, Reverendo Padre Gilberto Rubio, at ng ating pong Hermano Mayor, Vice Mayor Raleigh Rosit, kami po ay nagpapasalamat sa pangdiyosasanong dambana ng mahal na tira ng Soledad ng Portabaga, Parokya ng San Roque, sa pangunguna po ng kanilang Cura Paroko, Reverendo Padre Michael Rio Beltron, sa mainit na pagtanggap sa ating minamahal na patron, San Antonio de Padua. Viva San Antonio de Padua! Viva! Viva San Antonio de Padua! Viva! Viva San Antonio de Padua! Viva! Viva la Virgen! Viva! Viva la Reina de Cavite! Viva! Viva la Luz de Pilipinas! Viva! Viva Señor San Roque! Viva! Viva Señor San Roque! Viva! Viva Señor San Roque! Viva! Maraming
salamat po.